bibili nila ng 2,000 piso, tapos ibibenta nila ng 20,000. May digital footprints na ito, meron kayong cybercrime division. So ang challenge ko sa NBI, sample lang naman ninyo. Yung pag-purchase ng tickets online, gumagamit ng mga bots. Yes, Your Honor. So, doon pa lang, hindi ba cybercrime na yun? Yes, Your Honor. So, kung cybercrime yun, under the Cybercrime Prevention Act, meron kayong pwedeng kasuhan o meron ng basis to proceed with at least investigating itong bot-enabled purchases, hindi ba? Yes, Your Honor. And you have a cybercrime division sa NBI. Yes, Your Honor. Maybe pagdating ng budget hearing ninyo sa 2027 budget, tatanungin ko sa inyo, anong ginagawa ninyo para itong mga bots na nagaganap tuwing nandyan yung mga concerts, nandyan si Olivia Rodrigo, nandyan ang BTS, nandyan ang ARMY and 18. Di ba? Yes, sir. Noted, sir. In other words, it's happening under our noses. As every time merong concert, nangyayari yung bot purchases. Hindi ba? That's correct, Your Honor. Okay, so kahit na wala pa tong batas na anti-scalping, pwede mo nang i-track sa usapin ng cybercrime mo. That's correct, Your Honor. Okay, so pagka yung budget ng NBI sa August, tatanungin ko sa inyo, ano ang ginawa ninyo after this hearing of February 23 regarding actions taken para habulin under the cybercrime law itong mga bot-enabled purchases ng mga tickets in bulk. Noted, sir. No, Noted, sir. kasi bibili nila bot-driven, bibili nila ng 2,000 piso, tapos ibibenta nila ng 20,000. Tapos ilalabas sa iba-iba, Facebook, TikTok, Instagram, chat group. So, may digital footprint na eh. Di ba? Habulin na lang.